Ala! Swimming ka na, ha? What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayan, for today's vlog, mag-travel kami papuntang Subic, Kalaw, malayo eh. No? Ayan, night birthday ng aming pamangking Pogi. Ayan, celebrate namin ang birthday niya sa Subic. Yes, excited guys. Happy birthday! Happy birthday, Chacha! Ano, excited ka na? Ilang taong ka na? Teenager na siya. 13 na. Magta-13. Binata na. May binata na si Ate Maduna. Maduna. May ligaw ka na? Ligaw. Tayo. Favorite. Ayan guys, stop over. Kape-kape muna. At mag-CR. Yan, papat. Good morning, bebe. Galakan na naman. Aba, talaga naman. Sinulit-sulit talaga ang bakasyon. Outfit for today. Wow. Ganda outfit. Yan. Tika mo. Alis dyan o. Hindi, tika mo. Yan. Balaga. Baka may mag-park dito. May pangray ka pa. May pangray ka pa. Kape. Ang labig. Sagot mo ang ano, entrance. Be! Tapos gusto mo sa ano pa? Lunes? Hanggang Lunes? Pumunta mo eh. Hindi, kahit hanggang bukas lang. Overnight? Stick lang. Ano yan? Yun yan. Si Mika. Kasi yan yan. Nag-enjoy ang bebe ah. Ay, doon pa yan yan oh, sa may wave pool. Pumunta kami sa may dagat. Oh, gusto mo itong sombrero ko? Ang schedule ng ano ng wave pool 9 to 9:15 Na mamaya. Oo. May schedule lang pala yan. Tsaka 1:30 to 1:45. 15 minutes lang. Ano ba baby? Ito ang kanilang wave pool. Ano ba baby? Ayan yan. Pwede rin magluto ko yun. Ilang na lang ko ito. Ano ba? Dutin may bahay din eh. May dala ka. Meron ba kayo ng gano'n? Wala na.
Ihaw lang po yan. Ala, sana. Sakay ka doon yan, no? Ihaw dito. Ito kahit hindi mo yan para sa ulit. Pero kung may dala kaming lutuan, yun ang babayaran ng nanay. Parang entrance lang dito ay. Dito pa na mabibigat na itong mga isda. Saan bilhan ng isda dito ay? Di mas maganda sanang nagdala na lang kaysa magbili ka. Tanong ko. Ayan. Oh, maganda dun, oh. Activity, ano. Yan. Pag di lang kayo nagsakay-sakay doon. Saan? Ano yan? Kasama na yung pagdinera. Saan? Ito may mga pangbata pa palang ano, swimming pool. Ba, dito maliligo si Yan sa pool. 4 feet no diving. Ay, kain muna tayo ng breakfast. Ay na. Meron tayong spaghetti. Saka igado. Igado ni Kuya Alvin. Chef Alvin. Saka sweet and sour. Nandana. Picture taking na si Ate Joanne. Napuno na ang gallery. Excuse me po. Hindi pala white sand dito. Yung entrance dito nasa 600 plus yun per head. Parang mas okay dito, may sandalan. Ito ilang feet to? Ay, 3 feet lang. 3 feet lang eh. Ala, kaya niya. Ligo ka na. Ala! Swimming ka na, ha? Paupuin mo dito, Kuya Bilo. Yan. Wow! Malamig siguro. Ay, wala pa yatang langis yan. Nung lumutong na ayaw namang umahon. Ay, hindi. Okay lang. May sumusunod na ano? Pwede ka magpahinga siya. Banana. Ilan yung banana po tayo. Isa-isa lang dito kasi. Ano mga wen? Yo. Swimming na, baby. Para swimming. Ayaw mo! Sige, video mo. Guys, happy birthday! Itapon na yan! Sige, hagis mo! Happy birthday, Cha! Happy birthday! Sige, Kuya Che! Wala eh. Oh, happy birthday! Happy birthday! Baka may mga cellphone na nasa... Wala! Baka ikaw naman yung nasama. Cha! Ay! Birthday mo naman eh. Napaka-killjoy ah. Aray ako! Malamig!
Ay, inggit siyan yan. Ay, inggit. Lamig, yan ka na. Hindi mo naman? Doon ay ilang pit yung Ikaw din yan. Ligo ka. bula. May mga butas yata yun. Pag na-censored niya, siguro may naliligo na. Mag-ano siya. Bula lang! Ikaw yan. Hindi ka pa mag-change outfit. Magbihis ka na, Bokot! Magbihis ka na, dali! Bokot! Yan. Bihis na ikaw. Dali na, ligo na. Wala. Wait yan, bebe. Tanggalin mo nga. Kaya lang paano. Tanggalin mo, bilis. Buti si Chacha, marunong pala maglangoy. Ayun mga ka-dragon, ito na yung kanilang wave pool. Yan, nag-start na. 15 minutes lang yan. Kahit dito lang, sa may ano. Hindi, kakainin ka niya. Cha! Wala kang life base. Fifteen minutes lang yan. Pwede? Ha? 3 feet lang? Kailang siyempre pag nag-alon. Hindi man masyadong pa yung alon niya. Sige na, kahit walang life vest, 3 feet lang daw yan. 3 feet lang. Yung alon na lang yung kuwan, parang nagapalalim. Doon tayo. Wala kayo. Tanawin. Babaw lang. Hindi malalim. Yung kwan niya lang yan. Alon niya lang. Si Papa, oh. Atras sa banko. Tatanong ka lang pagka yung umabot, sasabayan mo yung ano. Sabayan mo lang yung ano.
15 minutes. Mamaya ulit ang schedule nila ay 1:30 to 1:45 p.m. Mababaw lang siya, 3 feet lang. Kasi baka maano yung ulo mo. You can do it, girl. Ganito! Yung ulo mo, yan. Dapat may nag-aapan dito. Ganyan, oh. Sige. Sige. Wala ka! Yung shade mo! Wala ka! Nalabtuog na rin yata. Parang nauntog. Eh. Cha, natakot ka? Oh, si Papa, yun naman si Papa, guys. Ikaw, kuya. Ay, ikaw pa. Wala ka. Baka anuhin ka na, hingalin na. Pagdating daw. Yan. Meron na. Si Papa. Oh, no. Wala, hindi nagbaba. Ano? Hindi nakakatakot? Dito? Oh. Natakot daw siya dito sa bilog. Hindi ko na nakita na. Akala niya magbabagsak na lang ito. Hey, go na! 1, 2, 3, go! Ayan si Karicha eh. Ayun na! Akala na? Lakas ng tubig eh. Tingnan mo yung tsura niya. Ginahanap ko yung buses. Sabi ko parang natulog pipin. Ayun pa oh. Yun oh, yun maganda rin yun oh. Yung pag ganun-ganun oh, maganda rin yun. Tay, maganda rin yun. Andiyan na? Nahilo na yata. Makaliyad! Huwag mo gano'n yung pakami mo. Makaliyad ka, wag na kaganon. Gano'n ko ah. Ay, gano'n na yun. Hindi ka tawa kailangan. Nakaliyad ka! Higa ka! Higa! Higa! Wala, ikot niya pa yung kamay niya. Mamaya naputol yung kamay mo. Sabi nga, ganun na eh. Saka! Mali yung kuwan mo eh. Yung ginaganon mo oh. Mamaya mabali yung kamay mo. Yan yan. Magsiswimming na yung bebe namin. Mag-outfit lang po ako dito. Picture-picture lang. Eh?
Doon o sa may kuha ng ganda doon, pang bata. Yeah. Sexy naman ang aming baby girl. Ay! Ayaw niya na mag-shade. Dati gustong gusto. Yan. Popot! Pag ganun. Wow! Ayaw. Ay galing kay lola niya? Oo. Ang ganda. Ang yang dito rin. Mingsi yan, Popot. Nilagyan mo na ng langis? Malamig yata. Ayaw niya. Ayaw maligo. Takot. Hindi na po. Sorry po. Masarap? Ayan, try naman ni Peng at ni Ate Joanne magsisaw. Try natin kung malalakas ang loob. Ayun na. Nakashade ka pa? Mabang ka mga nahimatay ka na dyan. Nakapapit ka, baka mauna mo ka. Ba't kasi nakasalamin pa? Maghawak kayo mabuti! Dalawa tayo siya. Pareho pa namang himatay. Gigil na siya, gigil. Doon, try nyo doon ako sa may palayok. Maganda. Maghawak kayo mabuti! Gigil. Dalawa kayo natin siya. Doon ka lang sa likod. Siya baka makasalubong ko sila. Nako. Oy, Irid! Maghawak! Hala! Oh, di ba? Nag-enjoy kayo? Nakatakot. Isang ganun lang. Oh, kumusta naman? Di ba? Nag-enjoy? Nag-iwalay. Nag-iwalay tayong kaluluwa niya na. Kaya, try naman guys ni Papa at ni Charles. Si Papa sabi niya, ano? Naglato! Sige! Taas! Hindi! Dito lang siya, oh! Takot bigla. Pagdating dyan, oh! Pagpikit ka nila! Pasok kasi na eh. Magganon yung, oh! Pag nasa taas niya, nakakatakot. Hindi na kaya niya nga doon, oh. Pagpikit ka likod! Ha? Ikaw at magaan ka. Ikaw, magaan ka. Maghawak kayo mabuti siya! Puro sigaw na dito sa video. Hindi anawa. Yung isa naman, oh, natakot sa tubig. Yang. Pag narito ka sa baba, parang hindi nakata. Pag nasa taas ka na, Pag ganun kasi, oh. sobrang taas. Chat, kumapit ka mabuti. Diyan, kapit ng mabuti dyan. Baklay ko na daw. Kapit ka lang ha, kapit lang kayo. Kapit lang dyan. Okay. Kapit ka dyan. Sigaw nyo. Sigayan ba kayo? No. Ano, isa pa? Di mo na kaya picture. Tara. Oh, nebulizer daw, nebulizer. Yan da. Oh, wala na? Ayaw nyo na? Parang nagpatangkan si Papa. Ikaritsi ayaw niya eh. Hala. Takot. Nervous ako. Isa